So yan guys, part 2 na ni. Please subscribe my YouTube channel and share this video guys. Maraming salamat. Hindi ako bibigyan. Ayan. Lagot. Ang sensa kong cellphone na. Da. Mang magulak ng bedwar. Mang. Magulak ng ani. Magulak ba. Siya, hindi siya dahil ito mo. Ano yung gabi ito magsabat-saba? Kuyay. Something. For you ugly monkey. Hirap? Kaya kita kasakitan? Sayang ha? Kapya.